Kajamjam, this is Aki Samore at Kisero Sikero at Kisero. Ngayon mga kajamjam, meron na naman tayong gagawin. Magka-travel vlog tayo dahil ihatid natin si Rina Padilla na kapatid ni Renz Padilla. Ayan, nasa likuran ko. At kasama ko pala si James B. Yun may hawak na kamera natin. Ayan mga kajamjam, tignan natin at abangan nyo mga kajamjam yung mga magagandang views na madadaanan namin at gusto namin ipakita sa inyo. At tara na, samahan nyo pa rin. Wati Krista, kami na!
Okay. Okay, nana po yung hunong niya. Ano? Sige na. Dini. Dito, brother. Sige na po. Okay, nana po. Ano dito daw? Nana po yung hunong niya. Diri. Nabali ang sa to, nabali ang. Dali, magtindog. Gani. Ayaw, okay na yun. Iya, mapanggikon. Pero matindog-tong mo to. Nakay ko ba? Barangay. Oh no! Kaya ba? Yun, tamang sasama. Klaro. Gani. Oh, hinayar daw. Hinayar daw. Kasi wang itangki kay bukat mo kayo. Hello guys, ayan guys. Namahinga muna kami ng kunti kasi hinihintay pa namin sila si Rinda, parang pinauna pala namin doon sa banda kasi minto kami kunti kasi gusto rin yung ipakita sa inyo guys yung magandang view doon. Ayan guys, tingnan nyo guys, ang magandang view doon guys. Ayan. Pagpasensyahan nyo na guys yung boses ko kasi sinisipon ako kasi ngayon at inuubo pa, pero negative naman ako sa check namin, kaya walang problema ito, walang COVID. Kaya let's go to travel, let's go to vlog, let's go to kasiyahan guys. Yan yung Valencia. Maganda dito at saka malamig yung hangin. Yan. Ito yung lugar na pinupuntahan ng mga turista guys. Dito. Pwede daanan sa Sibulan, San Antonio Sibulan, pwede din sa doon sa Valencia talaga. Ayan guys. Ito yung daanan. Kareng namin ini pataas sa lantaw ng motor kada ng tulin ka para travel gud ka. Atog na dito kaayo. Diyan. Masoy! Oh no! Lagi na ako! Tindog mo. Oh, wow! Tindog mo. Wala man din nito. Ito. Sige mo. Rin. Dito yung kilid. Diyan sa maguliay na. Asa mo sinilas mo? Kano mo muna kuan kay wala break? Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang Bakuna dong, bakuna si ko. Ikaw. No, Rin! Rin, tabang siya Rin. Ayaw rin aray!
Papakuha. Oh, Lord! Dali! Pakusog ni Kuya. Tumba sila. Tumba sila. Kilid na rin. May nagsinila saan eh. Wah, nawada break. Wala break yang katong panay. Masa motor yang gitu lah. Kare, Sige na, grabe. sige na. Sige na, sige na. Sino sana? Giinan, wa magod ni. Ayo video. Sino? Ay, rawang. Wala raman lagi ngomong ka. Wala. Mo cellphone hay man. Malaboy, nagway ito. Ah, saan yung cellphone? Wala eh. Alam mo, jam-jam, tingnan nyo yung reaction nila mga ka-jam-jam. Ano? Galing mo yung mag-casting. Wah. Galing yung mag-casting. Makita na sa YouTube, Bunyas Kuan, Arke sa Muri TV. Sige, hay na lang sa inyo vlog. Vlog? Madul mo. Oh, Ate, kay wala man ni. Agarin. Bawa di ba? okay, dire. Kaya tinatapos. Hard track ni, hard track. No, pro man. Ano yan? Trabaho lang to. Oh, nalitang kay Korta. Salamat. Yun, it's a prank. Ingana o Frank. Isa naman na. Dili naman na. Mayo. Ikaw sa nagkasulti. Malo nagkurog na ba na? Alam mo dito ro, sulti ba dungog? Usa ka? Nasa ka tayo, Ano kaayo? Nasa ka. Ang prank. No, tingnan nyo Success mga ang gabing plano ka. Tingnan mo yan ka guys. Aming prank si Ayan Ate mga ka-jam-jam, Rina. travel prank pala ito, hindi ito pala travel. Oh, Gawa ate lang si ito kasi ate na. kasama ko si Rina kanina sa likod. Kaya para hindi niya malaman, lahatan na to eh. Oh. Lahat na dumaan dito, prank na rin. Oh. Kaya, Ay, saya. yan mga ka-jam, alam kong parang nasumaya kayong nanood ngayon. Kaya, so ayan mga ka-jam-jam. Maraming salamat yung panonood. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Artist Amore TV. Ayan Yan. mga ka-jam-jam, maraming salamat at mahal na mahal namin kayo. Maraming salamat sa panonood at ito pala ang travel prank namin. Kaya maraming salamat. In 1, 2, 3, go. Bye-bye!